Gadang ag o saging. Ito na maluto. Dito ang ilang sitting. Baka sa gawas, mainit kayo. At saka sa video. Asa? Select ba? Ang ansa? Ito ang ilang preset ba? Ila? Ito ila ha? Nga naman. Kung init kayo, nito naman siya. Ato kasi init ba pupuha. Ito ila ha? Luto na natin? Tapos gawas, ina na ba? Kalayo. Mabuto yung kalagdan. Labat bito, gapon or mag-ingan man. Kauwanan man guys. Hello. Dahag sagbot kay dahag dahon mga hug. Hatsing. Hay. Kauwanan man. Hello everyone. Magahong, uy, nanay nahinog sa mulberry fruit. Makakain na day ko, mulberry fruit. Lo, aslam pa ni. Nana, Deng, kakaon ako mulberry fruit, Deng. Ana. Hindi na yun. Kadwa na kakaon. Ko lagi kay ipat nang nakaon. Di anam. Ganun. Pop na ni kay wala battery. Hello. Hello po. Good afternoon po. Bakit tabingi itong kamera ko? Ganyan. Bakit ka tabingi? Hello my friends. Good afternoon. Mayong hapon po sa lahat. Happy Sunday guys. Kumusta po? Kumusta po kayo lahat? Kumusta ang Sunday niyo po? Sunday. It's a Sunday afternoon. Hello. Good afternoon. Hirap ng palaw ito tanggalin. Yes. Ding. Pinit na. Landong na. Bitaw no.
Pabitaw. Hello guys. Saan man kayo ngayon? Saan sulok po kayo ngayon? Sana sa mabuting kalagayan po kayo. Hello, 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 hello. Katatapos lang po namin nag-snack. Nag-snack mo po kami ng saging. Ito na lang natira. Nilagang saging, guys. Nilagang saging. Mainit. Mainit pa, oh. Nabasa na ako. Doon sana kami nina sa Bungtod. Kaya lang mainit pa. Hello, hello, hello. Kumusta mga kaibigan? Uy. Oh Lord. Yan na po. Naka-charge po aking cellphone. Nakasimba na po ba kayo, guys? Kami ni Inan kaninang umaga, 6 in the morning po kami nagsimba. Plano namin, alis sana kami kanina. Bigla na lang parang uulan. Pero ngayon uminit. Hindi talaga hindi mo maintindihan yung panahon ngayon, guys. Bigla na lang susungit ang panahon. Bigla na lang balik na naman ang init. Wala talaga. Hindi mo maintindihan. Madali lang araw, guys. Bukas Monday na naman. Ano na po bukas? 16. Grabe, pambihira. March 16 na. March 24, guys, ang aming wedding anniversary ni Inan. Ilang years na po ba kami? Mag 30 years na po. 30 years still counting. Matanda na po talaga. 60 na po ako ngayon, guys. Madali lang ang panahon. Parang kailan lang. Kayo, guys, ilang years na po kayo? Yung nyo, pagsasama nyo sa husband nyo po. Kami 30 years na still counting. Sana marami pang years ang dumating pagkaloob ni Panginoong Hesus. Sana, sana, sana. Thank you for taking your time watching my video, guys. Salamat po. Appreciated po. Wala lang. Nag-update lang po ako. Para may mga may mga content. Kasi hindi nakaalis po kanina. Hanggang dito na lang po, guys. Salamat po for always supporting my videos. Appreciated po. Salamat. Thank you for watching. Bye.